Gaano nga ba kabilis mag-renew ng PRC license ngayong 2021? Hey guys! So welcome back to my channel. I am your Millennial Filipina. See ya! Ikapampangan content creator, and my channel is all about finance, education, travel, tutorials, and anything about millennial life. If you want to know more about millennial life, mag-subscribe na kayo and be part of our growing millennial family. Today's content guys is a share ko sa inyo kung gaano nga ba kabilis at kadaling kumuha ng PRC ID ngayong 2021. 1 month ago guys, nag-apply na ako ng PRC Renewal through online. Nabalitaan ko kasi ngayong 2021 walang required na CPD units na ipapakita. Though meron pa ring requirement guys, pero kahit wala ka pang maipakita ngayon, pwedeng-pwede kang mag-renew ng PRC license mo. O, diba? Sa mga hindi pa po nakapag-file ng application for PRC renewal, panoorin nyo muna yung steps dito sa video na to before kayo kumuha or before kayo pumunta directly sa PRC. Heto yung old PRC ID ko guys, and mag-expire siya sa August 16, 2021. Yes, sa August pa siya. So kahit medyo advanced ka, pwede naman magpa-renew. Punta ka po sa PRC dun sa website address nila and then mag-sign in ka. Kapag naka-sign in ka na guys, i-click mo yung existing transaction, then ganito po yung lilitaw. So makikita nyo sa ibaba yung print document, i-print nyo lang po yung document at yun po yung dadalhin nyo sa PRC. Ayan guys, ganyan yung itsura ng ipiprint nyo. 2 copies na yung i-print nyo guys para sure. Kasi ako 2 copies, then kinuha nila yung dalawa. So 2 copies na para sure, hindi na pabalik-balik pa. Guys ha, make sure before nyo i-print yung document, kailangan merong 2x2 picture yung sa online ninyo para less hassle na rin sa inyo. Tapos guys, dalhin nyo rin yung old PRC ID ninyo. So yun guys, papunta na tayo sa PRC dito sa San Fernando. Ang appointment date ko ay 1 to 2, kaya lang nalate ako sa pag-print ng document. So ano na lang, alas 3 sana bukas pa yung PRC dito sa San Fernando. So tignan natin guys kung gaano kabilis ngayon ang kumuha ng ID at magpa-renew. So kailangan meron muna kayong online appointment bago nyo makuha yung ID ninyo. Heto guys, nandito na ako sa PRC San Fernando. Yung office hours nila is 8 AM to 5 PM. Mag-renew dito sa PRC San Fernando. Dito siya sa dating may BIR. So sa second floor pa siya. Ayan. So dito tayo. So guys, before kayo pumunta dito, kailangan meron na kayong naka-prepared na print copy ng inyong form doon sa fill out nyo sa online. So, kailangan dalhin nyo na 1 copy. Kailangan meron siyang picture na 2x2. A few moments later. Tcharan! Ito na po yung bago kong PRC na na-renew na utang. So actually guys, pangalawa ko ng renew to. Nung una, meron akong utang na 45 CPD units. Tapos ngayon, na pangalawang renew, another 30 CPD units. So puro na lang utang. So kailangan sa next renew ko sa 2024, mabayaran ko na yung CPD units ko. So kahit meron kayong utang nung una, pwede pa rin mag-renew. Papayagan pa rin. So ayan guys, bago sila color white, hindi na sila ganito. Hindi na sila ma-blue. White na siya. Depende yata sa printer ng PRC. So, mabilis lang guys. A minute lang or 2 minutes, mapiprint na yung PRC ID ninyo. Ayun guys, ganun lang po kadaling mag-renew ngayon sa PRC. Napakabilis. Thanks for listening guys. For more tutorials, do not forget to click the subscribe button and the bell button to keep you updated. I hope to see you again on our next content. Stay safe, sane, and strong this season. Love lots guys!